what's up mga guys, no? Nandito na naman tayo, no? Meron tayong servicean ngayon sa may Pulilan, Bulacan, ano? Sabi nila Mercedes-Benz daw itong servicean namin, ano? So titingnan muna natin kung anong unit yung Mercedes, tapos titingnan natin kung anong problema. Nandito na kami sa Inlex ngayon, ano? Ito na, pupunta na kami ron. Ayan, no? Papaload lang kami ng ano, ng tawag dito RFID kasi walang load yung RFID namin. So okay na, pag nandun na tayo, iyaano natin, document pa rin natin yung ano, yung pag-diagnose dito sa Mercedes-Benz na sinasabi nila. Okay. So mga guys, nandito na kami sa Pulilan, ano, ito na yung ano, sasakyan na gagawin ko, yung Mercedes-Benz. Mercedes-Benz na gagawin ko, no? S5 mga kachamba, no? Tingnan natin kung matachamba natin itong S5 na to, no? Sana mapaandar natin. Ayan, S5 Mercedes-Benz. Okay naman yung ano. Kaya sikletong ano yan, kaya ayaw ko doon. Tingnan natin. Yan, Mercedes-Benz yan. Ito tayo sa loob. Emblem. Sa scanner natin para makita natin yung ano, yung kanyang command must not divert your ano. Kaya no, tapakan mo. Ito na pa. Ayan. Wala talaga. Pag kinakrank, wala. Walang reaction. Papuntang starter. Ang problema. Check muna natin yung ano, yung ating scanner. So ito na yung mga ano, mga lumabas sa scanner, no? So napakarami. Mukhang walang maintenance tong Mercedes-Benz na to. Sanda makumak yung code, oh. Dami, no? So parang walang communication sa ano, self-adaption, idle, ceiling ng talumpang stationary speed. So titingnan muna natin yung mga fuse nito. Baka may mga pumatok na fuse. So what's up, no, mga guys, no? Ito na, no? Naging diferensya pala nitong Mercedes-Benz na to, no? Eh yung starter niya, no? So ito siya, no? Ang hirap tanggalin ng starter, mga kachamba, no? Check na namin lahat kasi ng fuse nito. Okay naman, pati dun sa likod, no? Kaya pala ano, mahina yung battery nung una kasi lobat na pala itong battery niya sa likod yung para sa ano niya. Yan, yung battery na yan, lobat. Ayan, lobat niya. Papalitan na natin yung palitan ko na yung battery na yan kasi lobat na yan, ano. So hindi natin masyadong kabisado itong Mercedes-Benz, pero tatamba natin na mayroon palang, akala ko isa lang ang battery, yung pala dalawa pala, no? Isa pala sa ano niya, starting, tsaka sa ano, sa system niya, no? Yun yung nasa loob, yung nasa may trunk, no? Itong battery na dito sa labas, itong isa na to, no? Para sa starter yan, mga kachamba, no? So yun, tinanggal ko yung starter nandito sa side na to, no? Diyan sa side na yan. Kaya lang wala siyang ano, wala siyang access, mga kachamba. Sobrang sikip sa loob, sa ilalim, no? Kailangan punjakan talaga, pailalimin yan, no? Yan dyan yung ano. Yan, ano? Yan siya. Ngayon, pinakita ko lang muna doon sa may-ari yung sira ng ano, starter, no? Mahirap talaga to, mga kachamba, hirap tanggalin. Kasi pa rin yung tornilyo niya. Ito klaseng tornilyo niya, yan, o. Yan.
Itong klase yung tornilyo niya. So, pero pasok naman yung ano, yung mga flower type natin, yung mga 12 points pasok siya dyan. No? Okay lang yan. Ano, kaya lang, may naman standard yung ano niya, yung kanyang thread, no? So, pinakit ko lang muna doon sa may-ari yung ano, yung kanyang starter, no? Yun, mamaya titesting natin, papakita ko sa inyo kung bakit ko sinabi na starter ng problema, no? Pag binaba na dito, no? Yan. Pinakita lang muna namin dun sa ano, dun sa may-ari na yung starter ng diferensya, no? Yun, pinayagdas muna natin, sinik muna lahat ng mga fuse, okay naman lahat ng fuse, relays, okay naman lahat, no? Kasi yung relay ng itong ano na to, S5 na to, no? Andito siya, no? Ito yung relay ng ano, no? Relay ng starter ng S5 na Mercedes-Benz, no? Ito, yung isa na yan, tsaka ito, no? So pag wala itong isa na itong relay na yan, hindi magkukontak to, no? So kailangan talaga magkano sila, magka-circuit silang dalawang relay niyan, isang maliit, isang ano, isang, ayan, yung kulay green. Yan, para kung sakali man maka-encounter kayo yung relay ng starter, hindi na kayo mahirapan, no? Yan. Kasi walang mga ano yun, walang mga markings yung ano natin, walang markings yung mga ano natin, yung tawag dito, yung mga cover ng fuse box, no? Wala. So kailangan pa nating mag-research para malaman kung saan yun. Pero yun, ano ko naman na yun nga yung relay ng starter, no? So mamaya hintayin lang natin yung ano. Ayan, ayan na. Ayan, ayan. Chinese, oh. Chinese may-ari. Kasi ngayon papagawa rin sa akin itong ano, yung Land Cruiser na yan. Mamaya, may ilaw daw yung kanyang fuel sedimentor, no? Ano ba? Saka mo daw ito natin. Kami muna? Okay. Check muna ko muna ito. Check ko muna itong ano na to, no? Papagawa muna yung ano. Wait lang. So ayun, no, mga kasamba, no, nandito na tayo. Ito na yung ano, starter nitong Mercedes-Benz na ginagawa ko, no. Ito na yun, ano. Yan. Ito na yun. So yan na. Yun ang ano niya, no. 46 to 46 ba yun? 46 volts ba yan? O 24 volts ang kanyang kaya, no? So yan ang starter niya, no? Ang Mercedes-Benz na yun. So titignan natin kung anong problema nitong ano na to. Tapos testingin din muna natin ulit, no? Para sure na siya, para makita natin, ano? Para matesting natin, no? Okay. Testing na muna natin mga kasama. Sure. Dali ko na muna kung na to sa ano. Kung na to sa positive, no? Kasi ground natin sa ground. Bukan muna natin yung ano, yung solenoid kung maglalagtik. Dito tayo mag-ano natin. So ayaw, wala. Wala, no? So, kung sa motor naman tayo, tingnan natin. Ayaw din lumikot ng motor, mga kasamba, no? Direkta na yun, mga kasamba, no? So gawin natin, padaanin natin ang solenoid. Tapos isa. Solenoid. Yan, ano? Palagyan natin ang positive. Wala talaga. Sa motor, wala rin, no? Hindi lumalagpitik yung ano, hindi lumalagatak yung solenoid. Pati yung kanyang motor, wala, ayaw umikot, no? Grounded talaga, no? Grounded, no? Kahit anong testing natin, wala talaga. Malakas naman yung baterya natin, ano? Nasa 12 point something naman to, no? So, sukatin na lang natin para sigurado, no?
Pati natin yung battery para sure na malakas yung battery, no? Natin. Yan. No? Settings na, no? Kailangan natin. Yan, ano? Ilan to? O, nasa 12.77 mga tsamba yung kanyang battery, no? 12.77. So, ibig good na good yun. Nalapit natin para makita nyo. Yan, ano? Ayan natin to, positive. Ito sa kabila, negative itong isa. So, ayan. Ayan natin ito. Pitin natin yan. Ayan. Kasi ito dito. Ayan, ano? Ayan, o. 12.78 yung battery natin, ano? No, so ibig sabihin malakas siya, no? Pero hindi niya kayang paanuhin yung ating starter. So titingnan natin yung loob ng starter. Tingnan natin yung loob ng starter na kung anong problema niya. Okay. Simulan na natin. So, ito na nga, no, mga katsamba, no. Yan, no. Ano natin yung, ano. So, yan. Ito na yung, carbon. Wala nang carbon na naiwan, no. Durog na lahat, no. Ayan yung mga carbon, no. Durog-durog. Gusto rin yung sa may field coil niya, no. Lilinisin na lang natin yan. Kaya lang, itong kanyang rotor, mismong, state, rotor niya, no. Yung commutator niya may tama ng konti, umangat, no. Susubukan kung yan, ibalik sa dati tapos maliha. Kung hindi siya magkakadurog-durog, naubos na kasi, no. Tapos check ko rin yan kung merong grounded, no. Pag grounded ito, wala na, no choice na tayo, no. Papalit na tayong buong starter, no. Yan. Yung niya, tapos ito yung carbon, yung lagayan ng carbon, pinapatong lang pala dyan yung carbon. So, hindi siya yung katulad ng iba na nakahinang, sa kanya nakaano lang. Yan, ito yung sa, kaya pala ayaw umikot, no. So check na lang natin tong kung grounded itong kanyang rotor na to, no. Itong armature pala, armature tawag pala, armature pala tong. Check natin yan kung grounded. Tapos no, yung solenoid check muna kung maglalagitik na. Baka naman nag-grounded lang kasi dito kaya nagkaganon, ayaw niya maglagitik. Subukan ko na rin ngayon. Nalat. So what's up mga kachamba, no?
So nag-decide na lang kami na papalitan na lang ng buong starter, no, para safe yung trabaho natin, para hindi na mag-back job, no, kasi sira din itong solenoid. So tsaka hindi natin alam kung mga tayo nung carbon brush, no, pero meron naman yun, mako-convert naman, ano. So papalitan na lang natin ng ng starter, kasi para sure tayo kung walang back job, para hindi na tayo mga problema kung sakali man, kasi itong ating armature baka magka-problema pa pagka nakakabit na doon tapos bigla na naman hindi siya umandar, no. So mas maganda siguro palitan na lang natin para safe tayo. Malamang may pambili naman yung ating to, kasi may Mercedes-Benz naman siya, di ba? So yun na nga, no, papalitan lang tayo ng buong starter nitong Mercedes-Benz na S500 na to, no, para safe tayo at saka wala ng back job, no, sa trabaho natin. Nakita naman natin yung problema, no, yung kanyang mga wala nang yung kanyang wala nang mga carbon brush, no, nag-grounded na, no, tapos tinamaan yung kanyang commutator. So kailangan na natin palitan talaga. So ayan, no, nakita naman na natin yung problema, no. So wala na talagang naiwan na carbon brush, no. Yan. Talagang wala na, mga kasama, no. Ubus na, no. Nagkalat na siya rito, yun, no. Durog na. Tapos dito sa kanyang field coil, no, nagkalat yan yung Tapos yung kanyang solenoid, wala na rin gana, grounded na, no. So kailangan na natin talaga siyang palitan, ano. So yun, mga kasamba, no, pag nakakuha na kami ng pyesa nito, papakita ko sa inyo yung bago. So what's up, mga kasamba, no, nandito na kami uli, no. Nandito na yung nakabili na ng starter tong S500 na Mercedes. Pwede siya, no. So tsaka baterya, no, bumili na rin kami, no. Ito yung no, tapos yung starter, ito Bosch original, ano. Ayan, no, starter, bagong starter to, mga kachamba. Pati battery, no, bumili na rin kami, no. So ikakabit ko na lang to dun sa na yan, sa na to, no. Dali na natin ito ron. Nadali na natin yung starter. Ayan. Sa ayan. Ayan na yung bagong starter. Tapos baterya, mga kachamba, no, bumili na rin kami, no. Medyo mahal talaga tong pyesa na to, mga kachamba, no. So Energizer yung ginawa namin battery, yung ginagamit talaga para sa kanya, no. So yun, mga kachamba, no, pagpapandarin ko na, no, ano ko ulit, napapakita ko sa inyo, no. So medyo mainit lang dito sa panahon ngayon, mainit ngayon dito, kaya kakabit ko muna yung starter, mga kachamba. Kakabit ko muna, no, para pag nakabit na, tapos paandarin, no, video natin ulit, no. So yun, mga kachamba, no, buo na to. Buo na tong S5 na to. Nakabit ko na starter, pati baterya doon sa likod, pinalitan ko na rin, ano. So kinakabit ko na tong battery dito sa harap para ma-testing kung aandar na, no. Check natin dito sa likod, no. Ayan yung lumang battery, no. Bago na rin yung battery na yan. So identical yung pinalit natin na baterya, no. So pa-start na lang natin. Okay, testing. Oh. Okay. Yun, no? Yun. Pucha. Mandar na. Ayan, check engine. Hindi, wala ang problema yun. Madali na yan. So, medyo may check engine lang, no. I-ano na lang natin yan. I-scanin natin. Tapos kung ano, i-reset lang kasi tinanggal yung battery. Medyo palyado pa. So okay na. Mandar na. Ay, salamat. Tayo mga lang ulit. Sabihin natin. Oo. Off yan. Okay, patay. Start. Ayan, may check engine. Start. So yun, umandar na, no.
O yun mga kachamba, no? Chamba na naman natin to, no? Starter ang may diferensya. So yun, iskanin ko na lang tong ano, yung check engine kung anong diferensya na naman. Tapos i-reset natin, baka nung nagtanggal lang ng battery kaya nagkaroon ng check engine. So check natin mo. Okay, ganda naman to. Yan! Mandar na mga kachamba, no? Itong S5 good na. Nachamba natin itong ano, Mercedes-Benz na ano, S500, no? Okay. Iskanin na lang natin yung check engine na yun para mawala. Walang problema. So ngayon na mga kachamba, no? I-reset na lang natin itong ano na to. Itong S5 na to, dahil sa check engine niya, no? Yan, yung na-scan natin, ano? Ang dami na naman yung code, no? So nasa ilang percent pa lang tayo. 60% pa lang, no? So mamaya i-clear muna natin lahat yan, tapos saka natin i-start, no? Ano na to, S5 na to mga kachamba. Dati ayaw mag-start, ngayon nag-start na siya, no? Ang diferensya ay ano mga kachamba, no? Ang diferensya ay yung kanyang starter, no? Durog-durog na pala yung ano, wala ng carbon brass, no? So pinalitan na lang natin yun ng buong starter para wala tayong problema. Tapos palit na rin tayo ng battery kasi yung battery niya wala, mahina na rin, kaya hindi na gumagana yung kanyang ano, kanyang mga remote alarm, no? So okay na yun, ano? So ngayon confirmation na lang natin yung check engine, ano? Kasi siguro yung pag-testing kasi natin, puno tayo ng mga ano, mga relays and fuses, kaya siguro nagkaroon ng ganong klase ng umilaw yung check engine. So i-reset na lang natin ito mga kachamba. Okay, no mga kachamba, no? So marami, no? Bunch of code, no? So ang dami, no? So ang gagawin natin, ano na lang natin yan, i-clear na lang natin yan, ano? Clear natin muna, clear DTC para wala na yung code. Switch off ignition. Okay. So yun, ano na, kini-clear na. Switch on ignition. Okay. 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 Sa air conditioning na lang meron. Start na natin. Start. Okay, nawala na. Nawala na yung check engine natin. Mga kachamba na. Mga kachamba na natin to. So, ano na to? S500 na Mercedes-Benz. Ano naman to, mga kachamba? Sa aircon, ay. Oo nga. Tapos kukumplituhin pa natin yung ano. Oo, sa likod. Kaya na lang. Okay, kukumplituhin na namin to. So mga katamba, no? Okay na, no? Pilotis na nangyari. Pilotis na nangyari ito. Yung natin. wala. Doon sa kotse pa? Hindi ko alam. So hindi natin. Pilotis siya kasi. Dito mo tayo sa malilim. Ito na. No? Yan, oh. Yan, yung Mercedes-Benz, okay na. Road test na nangyari. Very good na. Very good na mga kachamba. Nachamba na natin Mercedes-Benz ito.